Chef, alam kong wala pang bagong taon pero baka trip mo na din mag-start magbago. Joke lang. Share ko lang sa inyo yung paborito kong ginagawang protein bar na high in protein and low in sugar na hindi malungkot kainin para sa mga trip mag-workout dyan. Tara, samahan nyo gumawa. Disclaimer lang, hindi ako nutritionist or coach mga chef ha. Sadyang gusto ko lang i-share tong protein bar na madalas kong ginagawa. So una, naglalagay ako ng Muesli or Granola at ang pinipili ko syempre is yung high in protein din pero low in sugar. Tapos masarap yung lasa at hindi makunat. Para pala makuha ko yung exact nutrients per serving ay tinitimbang ko lahat then tsaka ko ginagamitan ng math later kahit masakit sa ulo mag-compute. Naglalagay ako ng additional nuts na gusto ko like pistachio and cashew. Naglalagay din ako ng peanut butter to serve as the binder. Syempre low in sugar din dapat. At para mas compact pa yung protein, ginagamitan ko pa ng whey protein na hindi na-dilute ko in milk. Hindi ito sponsored ng Muscletech pero baka naman. Magiging binder din to and mas okay na malapot siya para hindi kumunat yung oatmeals. I just mix it until ma-incorporate and ma-divide yung ingredients equally, especially yung peanut butter na sobrang lapot. Then in a container, I suggest na lagyan nyo muna ng plastic wrap kasi sticky to. Tapos i-flatten nyo lang din using yung plastic wrap. At isa pa sa magpapataas ng protein content nito is itong dark chocolate na as I just is at least 80%. Kasi the darker yung chocolate is the higher yung protein and also lower in sugar. Just melt it sa double boiler at ito yung magiging topping ng protein bar at isa sa magpapasarap nito. Minsan ginagawa ko nga itong dessert eh. So chill it hanggang tumigas lang yung chocolate. Then divide it. Kung ilang protein yung gusto nyo per serving, bahala na kayo mag-compute ng inyo. So, ito na yung itsura niya and also yung nutrition facts na andyan sa screen. O diba, daig pa neting mahal na mga protein bars na hindi naman masarap. Joke lang. Pero promise, pag gumawa at tatingman nyo din to, magiging paborito nyo din to. Ano, pasad naman diba?